Alright, for today's video, so ito na yung cleaning. Baka na itong helmet, matik pagkakit itong helmet. Sige lang, kaya na ito na. Hulog sa tag-coins direct. Right, ano to? Start na nato. Wa pa may nahitabo. Nasin taod ni. No, so lang. Sarog di ang taglibag diri kabaho diri helmeta ni. Abot ko sa babaw ang daog. Bong chocolate. Oh, limpyo na itong helmet. Bisag batik itong helmet na. Daog lang sa baho. Sige, bye.